Annalyn Galendez, mega loud shout out.
Mega lang shoutout sis Mickey. Salamat sa ipatamsakan. Pa-entry na. May entry ka na sis. Sis Mickey, yung nakapin dyan, si Jennifer Vlog, kung hindi mo pa nadikit-dikit, kalembagin mo lang yung kanyang entry sa September 26. Tapos lahat ng alagad mo ipasok mo, jakitan ko lang. Pag na-jakitan ko kayo, automatic na may entry. Hindi na sis Mickey. Okay lang na wala. Basta na dikit kalembang mo siya. Pwede ka naman magbakas dun sa live niya. Salamat sis Mickey sa iyong parang dyan.
Main lang ba? Sige, pwede mo ipasok yung main mo, sis. Jacketan natin para may entry. Ang mangyari kasi yan, yung yung mabubunot niya, kung kunwari, alagad mo, dapat yung alagad mo, ikaw mag-present. Thank you, sis Mickey. Huwag ka magpasok ng alagad mo, sis. Jacketan natin para entry ulit. Nakasala yung mga alagad ko sa isang city. Maya-maya si Mickey. Ang alas dito lang na kumababa. Baka may apat na tayong nanonood. 3. Kahapon, 0 yan. Gusto niya siguro magparamdam doon sa ano niya, sa main niya, lolo.
Kabardo. Biglang siya, kabardo. May jacket ka na? Shoutout, biglang shout sa'yo dyan. May jacket ka na?
Gising-gising mga magpapa-entry dyan. Gising! Hello, Jarens! May kakasya Dan thumbs ako. Salamat, Jarens. Yahoo! Ay, may nagpa-entry din. Pa-entry ito. Ayan, may entry ka na, sis. Salamat.
Thank you, sis. Wala problema, host. Thank you, Jarens. May Jarens na. May pa-entry na yan. Ipasok niyo na yung mga dyan, guys, para mag-singit na naman yung live chat. Salamat.
can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just got to run and look behind you and say, everybody who wants to run, but I can't stop running. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop taking the dreams of your life just because you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Ate Josie Katagatan, may kalatsa sa dyan. May entry ka na, Ate Josie. Kaya ka nakahubad. Salamat. May entry ka na kay Jennifer Vlog. Kanyang granny yes. Yan, pag hindi pa dikit, kamsakat mo lang, te. Salamat, Ate Josie. Sa iyong patamsak, galaw siya sa iyo dyan. May premiere ka ba? Baba mo dyan, tapin natin. Salamat. May entry na po kayo.
Zen, mega love shout out. May jacket na says. Salamat sa iyo dyan. Mag-iingat po. Salamat sa iyong patamsak. Salamat, Zen. May entry yan. Salamat sa iyo. Ay pasok na ang inyong mga alagares. Ikalimbang on niya ko, guys, kasi magpapabingo rin tayo pag naburo yung Inday. Diana, shout out! Yahoo! By entry po. Ayan. Bye! Brave, and brave. Leia. And may jacket na strivers. Sok dikit ho. Tarang pa. Ayan, may hindi na din. Salamat. Shoutout sa inyo dyan. Ayan, may mga jacket na kayo dyan, guys. Salamat. Dito muna kain lang kami. Thank you, strivers, teammates. Shoutout sa inyo dyan. Kumusta na? Thank you sa iyong pagdalaw.
Matumal tayo ngayon. Parang traffic ng mga ano natin for entry. Bogs TV, tamsak. Ayan. Bogs TV, may jacket na din. Kasi dikit kalembang nyo na kayo. Salamat. Huwag kalimutan si Jennifer Vlogs. Nakapin po yan. Ang labo ng ano ko. Sulem, shoutout sa'yo, Sulem. May jacket ka na, pasensya na ha. May jacket na yan, be. Thank you.
Baby, I just feel with you. Sige na, pa-entry na po kayo. Makabanalo tayo ng milyon kay Madam Jennifer Vlogs. What's your name again? Wanna just play pretend. Your girls, they just don't have me. It's the same thing that we obsessed with. Same thing that keeps thinking I just wanna be alone. Just wanna be alone. Same thing, make me mine. Yes, you wanna come around. Baby, yes, you wanna come around. Baby, I wanna come around. Baby, I just wanna be with you. Paya. Ganyan.
Tina, may galawad shoutout, Tina. Yan, may jacket na po. Salamat. Thumbs up sa si Ma'am. May galawad shoutout. Ayan, may jacket na sa si Ma'am. Meron na rin po. Salamat po sa inyong pagpunta. May mga entry na po kayo kay Jennifer Vlogs. Welcome, welcome. Salamat din sa si Ma'am. Rakiterang Manlalakbay. Shoutout sa iyo dyan. May mga jacket na. Oh, pwede po sa... Yes! Sa si Ma'am, baba ka lang dyan. Manlalakbay, meron na po. May jacket na po kayo dyan. Salamat. Heart Avilana, shout out. Guys, tansakan naman natin yung premiere ni ano. Tansakan niyo naman ang premiere ni Mami. Ang kanyang may second dose. Buti ka pa, Mami, meron man ito. Ako wala pa. September 24 ang aking second dose ng Sinovac. Takay ko mag-vlog. Dan na, Mami, Sassy. Kalimang call sa akin agad. Elinita, shout out. Ayan, jacket na.
May jacket na yan, si Selenita, salamat sa iyo. Always, welcome, Mami Sassy. Huwag yung kalimutan kami sa si Jennifer Vlogs sa kanyang live stream. Birthday celebrations sa September 26. Bebe! Bebe Hessa! Kulit na guys. Nangyari. Saglit lang guys ha. Ayaw kumanage yun sa laptop ko. Ayan, may entry na po, Paengchu! May entry na. Driver, shoutout, salamat. Thank you, Bibi. Tama sa kanya lang guys, sa yung andyan siya para cosplay. Premiere po niya yan. Winlord, thumbs up. Ayan, may mga jacket na kayo. Loging ako eh. May mga entry na kayo guys. Shout out OFW ng Sarja. She's thank you, Anastasia, sabi ni Sassy Mom. She's. Ayan, may mga jacket na kayo, guys. May mga entry na kayo. Guys, i-type nyo lang dyan pag sinabi ko may entry na kayo para sure na naka-jacket na kayo.
Lahat na ba sa nakaki, nakatamsak na? Irene Montemayor Araut. Ayan, may Inday na kayo. Sarah Brixton.
Jason, shoutout meron po. Salamat, salamat. Pa-entry. Ayan. Marco Polo, shoutout. May mga jacket na po kayo. Thank you. Pero umakyat yan, kamsak yan. Kaya ako sa printer. Guys, tamsa kayo guys ha, pag may time. Bakit naman siya? Nadidelay lang. May mga entry na po kayo. Maraming salamat po. Bukas para shout out pa-entry. Ayan, may mga entry tayo guys. Kailangan pasok nyo lang yung ano nyo, yung mga inyo dyan guys. Jakitan ko yan.
Yan po! Shout out! Ako, nagtatampok ang aking nanay. Wala kayo sa kanyang first premiere. Nako. May mga entry na po kayo. Astro J. May entry na yan. Meron po ako sa premiere niya. May entry na po. Master, salamat po sa inyong pagpunta. May entry na yan kay Sis Jennifer Vlogs. Sydney Balascar, shout out! May packet na yan, sis. Ito isang, naman, yung ko, nasa kabila naman ito eh. Wala naman dito. Aha! Basta may master, alam niyan. Alam niyo na. Oo nga. Master. Oo nga, kuya. Alam namin yan pag master info. Alam na namin na info. Hindi ko pa alam. I-record ko nga to. Ano oras ba? 8. May laro kasi yung kapatid ko, pero cellphone ang gamit niya. Hindi ko alam ba't ang bagal. I-record ko nga. Mahina ba? Hindi naman nag-loading, di ba? Pag naka-live ko nung nakaraan. Ano ka pa dito? Sarap magpalit. Baka magpalit kami ng magpalit na lang kami. Kasi hindi rin nagagamit yung Ma'am She, shoutout sa'yo. May entry na po kayo. May mga entry na po. Naglalag ka host kaya nga eh. May mga entry na po kayo. Salamat. Wala pang views. Kamo, isa lang watching. NB. Guys, pag may dapat na kayo, may entry na kayo, ha? Hindi na. Meron na kayo mga jackets. Mga shout out.
Kaya siguro ganyan, info. Hinaharang niya yung alam mo naman, may mga entry na po kayo, hinaharang niya yung thumbs up, tapos ganyan, ang loading ako. Hindi naman ako naglalag, diba? Hindi ka ma-drawing yung mukha ko dito sa mabagal. Mabagal ang pag-asa ng Kainin mo dun. Yolanda, sis Jen, mega shout out. Yolanda, may entry na po. O siguro baka may problema sa StreamYard. This is Jennifer, shout out. May mga entry din naman hindi naman ganyan host. Lahat naman hindi ganyan. Oo nga. Pag StreamYard, info. Bukas ako, direct ako. Bukas? Oo, bukas. Ako direct. Kain pa po. Sana all, ito makain ng late, hindi tumataba. This is Jen. Susan Cheng. Apelyido mo yung tarungan mo. Cheng. Ay, hindi pa. Cheng yung C-H-E. C-H-E-N-G. May mga entry na kayo? Salamat. Guys, share nyo naman sa ating community. Sa inyong community beginning. Meron na yung Susain. Susain ang arte. Arte talaga yung first. Susain. Parang lasing ah. Parang lang. Pero hindi. Sustain. Nagkape lang ako. Benjamin. Gacho. Ay, gotcha. Lag ka.
Lag. Lag. Ay ko ito sa trainer na to. Malas magpa-member ng trainer na to. Kung sana 200, 500 lang isang buwan, di ba? Sarap sana ang gamitin eh. Benjamin! Saglit lang, ayaw. Ayaw mag-jacket ng aking alagad. Naloka ako. Ayun. May jacket na dyan. Pero ko ba dito, kainis ko na ako. Sarap na magpa-entry sana. Ako nang gigigil. Hindi ka nga nagalaw dyan. Buset! Sarap bumaba. Ay nako, bukas magdadirect na ako guys. Para kita-kita nyo lahat ng ano ko. Sumpa ko sa fest. Tumira ka ata eh. O, tumira ko ng kape. Sige, tagay pa. Naku, malapit na ako mag-second dose. At malakas ang at ano. Karahin pa ng vitamin C. 1,000 kasi yung vitamin C na inom everyday. Inom naman ako kanina. Yung ano na lang, hindi. Sige, tagay pa. Naku, makamam dito. Sino mo gusto? Sulmon! Sulmon! Walang higil dito talo. Ayan, may entry na po. Sulmon! Madudulo lang sa video ko. Anong video mo? Yung ano, yung upload mo? Video mo! Gusto ko nga bumaba eh. Baba ko ng ano. Pag tuwas ako, baba ko. Mag-ano ko, defect ako. Ako nga natuduling eh. Sabi ko. Kaya ako mag-stream yard. Wait ba nga, no? Huwag na lang video. I-account ko na lang. Ayan. Ganyan na lang.
Huwag nang bumaba, pakit ka na lang. Janet Gonzaga, may love shoutout. Ayan, para hindi malabo ang inyong pinaguluhan ng inyong mga Janet, may jacket na po kayo. Madam, salamat. Ayan, malabo pa rin. Char. Huwag kang mangamba, kahit ko lamang gagawa. Basta at may kasama kang iba kahit na mo na siya. Uwi na. Sis Janet, meron ka ng entry. Guys, nalis ko ang video kasi nagduling na ang ating mga ang mga tagapanood. Daddy Alex Larcon, may kagalang shoutout. Akala ko si Sis Jen yung nandiyan to. Daddy Alex. Shout out. Matinor Manoy. Guys, huwag niyo kalimutan dito kalembang yung kay host ha. Yung mga niya dyan, alagad nyo. Bigyan namin. Salamat. Sila si Motocheck. Info, Yahoo. Yahoo. Ayan. Daddy Alex, napanood mo na ba yung Lamok? Ginawan ng kanta. Sumikat lalo tuloy si Itong mga social media, Katilea de Vera, Kamed. Tamsa, Katilea. Tambay ang host, di ko muna. Sige, Daddy, galing ka sa shoot. Guys, may active tayo dito Alex Alarcon. Meron na po kayong mga entry. Vincent, shout out, Vincent. Kami ang mga jacket, guys. Pagpasensya nyo na ating signal ngayon. Malabo pa sa tubig poso. May jacket na po. Bakit si Enfo hindi live? At si Daddy nag-live.
Mami Jamie! Jacket na po. Shoutout sa'yo, sis. Kumusta na? Kumusta? Sis Jamie, may galap shoutout. Sabi ni Sis Jen. Tintin G. May jacket na po, Tintin. May mga Inday na po. Tomat. Dito na si Inday Tef. Salamat si Jamie. Shoutout sa'yo dyan. May jacket ng tambay lang sis. Thank you sis Jamie. Maraming salamat sa iyo mga chuchut. Nagalis ako ng camera pa. Wala na. Malabo na. Parang 6. Sobrang labo. Ganun. Char.
Can't wait on other people to be what you've been called. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you've just got to run and look behind you and say, everybody who wants to run, but I can't stop running because you're not running. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself.
Sherry Gabriel, shoutout Romel. May mga jacket na kayo. AD, shoutout. Romel. Shoutout sa dyan. May entry ka na Romel dashboard. May pa-entry dyan si Jennifer Vlog nakapin. Kung di mo po siya lablab-labin mo na. Sis Jamie, salamat po sa iyong po beach dyan. ADM21, may pa-entry na rin po.
Sis Jamie, salamat. Cherry Miguel, shout out. May entry na si Cherry. Sis, walang kantahan, pero may tulugan. Char. Char lang. Kakanta ba? Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. Sis Jen, mahina nga yung net. Walk around, baby, I do. Just wanna Basta be pag alone naka-stream yan. with you. With you, just wanna be alone. What was your name again? I see so many of them come. Want me just play pretend? All your girls, they just wanna have fun. But it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen. But I just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you.
with you, with you, just wanna be alone. May entry na po. Salamat. Saram Vicente, mega love shoutout. Ayan, may entry na po. Darius. Shoutout. Saram shoutout, meron na po. Salamat sa inyong papunta pa entry.
Jambi Garcia Magalat, shout out. May jacket na po. Thank you so much. Jambi, shoutout sa yan, Jambi. May jacket na yan, Jasem. Shoutout. Ayan. May, jacket na po. May entry na po kayo. Ikalimbang on nyo lang po ako ha. Baka magpalaro po tayo ng bingo. Salamat, salamat. Last na, pa-entry Tuesday. Sige, sis, copy. Maria, shout out. Maria, shout out. Meron ka ng entry. Sa Tuesday po ang last na entry ha. Puntahan nyo rin po ako. Tuesday, last entry po. Angeli, may jacket na po. Maria, may jacket na po. Tuesday ang ating pa-entry, last entry ni Jennifer Vlogs. Ipasok nyo na ipapasok nyo, guys.
Shoutout sa'yo dyan. May entry na po. Good evening, good evening, good evening. Sa Tuesday na po ang pinakalas na entry natin. So, pa-entry na po kayo Monday to Tuesday. May jacket na, Catherine. Salamat. Huwag lang kalimutan, may kalembang on yun rin kay Ho. Salamat, guys. Tuesday ang ating last entry. Sandara Tamsak. Yan, may jacket na. Miles Lopez, may jacket na po sis. Tuesday ang ating last pa-entry. So, dandan lang kayo. Thumbs na ko, subscribers been made. Shoutouts. May mga jacket na kayo dyan, guys. Sorry kasi malabo po ang ating video ngayon. Bukas balik po tayo sa direct kay Lolo.
Jen, mega love shoutout. Pa-entry host. Pa-entry na po. Yung list mo. Kaninong list? Strivers, mag-LS ka ba tomorrow? Yes. Ako ba? Ako ba ako si Strivers? Ako mag-LS ako. Kahit may ano tayo, may support tayo sa premiere. Josie, sis Josie, ate, salamat po. May dalawa pa di ko napasa, sabi ni Strivers. Nako, Strivers yung akin every night. Ayoko ng sakit ng ulo. Wala na kasing space yung ano ko, memory ng cellphone ko. Para ano, screenshot pa. Last tayo Tuesday para sakto 5 days. SB. Pasa po para magupit. Oo nga, hirap matambakan. Uy. Wait lang. Ay, hindi ako nakamute. Kaloka. MBG, shoutout po. MBG, may entry na.
Maria, shout out. You wanna dance? Betchoy, mega mega shout out Betchoy. May jacket na, salamat. You wanna dance? Lilian, shout out. Ayan, salamat po.
May mga entry na po kayo. Christian, Shara, say dyan, Christian. May jacket na po. Huwag lang limutan kalembang all kay host. At come sa kanya naman guys, ang ating live streaming. All kay Dumudugo na po ang ilong natin dito. Jay Manzano, pa-entry po. May jacket na po.
can't wait on other people to be what you've been called. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just got to run and look behind you and say, Ayan, thank you so much.
Sa inyong patambay dyan, Listen. Sis Jen, salamat You ha. can't stop Mag-out chasing na your rin dreams ako. just because somebody in your life is chasing you. You can't stop believing in yourself just because Ay, somebody naku, in your life na-delete is ko chasing pa. you. You can't stop Yung chasing aking the dreams of ini-edit. your life just Kaloka. because you know when you do it, you're gonna have to do it all by yourself. Thank you, Sis Jen. Maraming salamat. Good night, everyone. Every 2, every 3, every 4. Salamat. Bye-bye. Paalam.